Hindi na nakapalagpa ang 25 anyos na lalaki at 31 anyos na babaeng ito matapos silang arestuhin ng mga otoridad dahil sa pagbebenta ng iligal na droga sa ikinasang drug bypass operation ng pulisya sa Barangay Santo Domingo, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala ang mga sospek na isang kargador at tindera na residente ng Barangay Pinmaludpod at Nankamaliran East sa nasabing syudad. Nasabat sa mga sospek ang 4 na sachet ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng halos 7 gramo na nagkakahalaga ng 47,464 pesos. Ayon sa pulisya, itinuturing na street-level individual ang 2 sospek dahil sa pagtutulak ng iligal na droga. Inaalam pa ng pulisya kung saan nanggagaling ang mga droga at kung sino-sino ang kanilang mga parokyano. Nagkaroon din po tayo noon ng surveillance at mga information po natin bago po natin ikasa yung bypass operation natin. Nung time na nangyari yung bypass operation is nagbebenta sila. At the same time, nalaman din natin na nasa kanila yung posisyon ng mga ibang droga. Mayroon din po tayong natanggap na mga impormasyon na itong dalawang to is gumagamit din po ng illegal na droga. Hawak ngayon ng pulisya ang 2 sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang 2 sospek sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iwasan po natin ng paggamit ng mga illegal na bagay para po maiwasan po natin ang problema sa pang-araw-araw natin na pamumuhay. Lester Narag, Balitang, Solid North.